Good morning mga lalabs. Ayan, for today's video, flight ko pala ngayon mga lalab. Ayan, mamayang 2:45, lilipad na tayo papuntang United Arab Emirates. So ngayon, pupunta muna kami sa aking kapatid doon sa kabilang bahay. Kasama ko yung papa ko nandyan. Yan sila mga lalab naglalakad. Siyempre yung anak ko nandoon, si Lia, saka yung pinsan niya. Ako wala na eh. Naglinis pa tapos hindi na lang kasi naka-aircon. Si Lia. Sa labas. Wait, kagima mo lang. Sabi mo na upuan. Yak. Ate ko mga lalab. Anak, picture natin kayo. Anak ko. Malalap na sa, ano tayo mga lalap na sa departure area. Terminal 3. Mama ko si Papa. Tapos mga lalap yung anak ko nandun mga lalap. Sama ng ate. Parang ano? Oh, pero anong sa dito? 55G457 po, bound for Iloilo. Malalap mag-chicken na. Ticket. Thank you. Ay, tikot kailangan magpila pa. Napagod yun. Mami, napagod yun. Ma'am, excuse me.
That was ours. They did long time. The other one. Wait, wait. Mga lab, nandito na yung bagay ko, nakita ko na. O dito. Smile. Mga lab, dito na tayo mga lalab. Bagay. Bigat. Ja, to his goes. Tingnan nyo mga lalabo. Ganito yung itsura dito mga lalabo. Doon muna ako pansamantala sa taas mga lalab. Ayun. Tapos kasi soon, yung room na yan mga lalab ay lalagyan daw ng bed. So ngayon maglilipat ako dyan para yung bed ko ay sa baba.